Hello, what's up guys? Welcome to my vlog. In this video guys, I will make ice cold coffee. So ito lang ang isang cup guys at kung paano gumawa ng ice cold coffee. So ito lang yung ingredients natin sa ice coffee recipe natin guys. Sugar, coffee mate, yung kape, tapos ice cube, tapos yung tasa natin, tapos kutsarita panghalo. Lagyan natin ng mainit na tubig. Yung mainit na tubig hanggang dito. Yes. Yung kape. Dalawang kutsarita. Haluin lang ang fruity. Sugar, okay, dalawang sarita, pinit. Solve na yung po natin. Saka lagyan ng ice cream. Guys, usa siya mag-milk pero ano pa rin natin. Ang bilis lang guys. Wait for mga 2 minutes or 3 minutes. Yan lang paggawa ng ice coffee.
latte guys. So after 3 minutes guys, ang lamig-lamig na niya guys oh. Ito na yung iced coffee natin. Gawang iced coffee. Instant iced coffee. Tikman na natin guys. Hindi masyadong matamis guys. Hindi masyadong mapait. Isang serve lang guys. Isang mug. Dalawa guys. Okay na yung timpla. 2 kutsarita na kape, 2 kutsarita sugar, 2 creamer. Pag gusto nyo medyo matapang guys at medyo matamis, pwede yung tatluhin yung sugar, 2 kape. Pag gusto nyo tapang guys, pwede yung tatluhin yung 3 kutsaritang kape, tapos yung sugar 2 lang. Nasa inyo na yan guys kung anong gustong timpla. Pero ito na timpla guys, swak na guys. Okay na siya guys. Ang sarap. Thank you for watching guys. Kung nagustuhan nyo yung video na ito guys, please paki-subscribe sa natin guys, sa YouTube channel. Pa-like na rin sa mga videos natin. Sa mga gusto mong pa-shoutout guys, paki-comment lang po sa baba. So, shoutout ko pala si si Jonathan Casira guys. Jonathan Casira. Si Mark Nobi Pamaybay. Saka yung mga tropa natin dito sa Asian Legend guys. So, si Nulid Boy, Mark Hill, James Gister, si John Dipar, segundo luto din namin guys, si Jesus. Shoutout din pala kay guys, Clip TV, shoutout po. Kabaro, shoutout din kay Brittany Gilbert Gil, shoutout. Maraming salamat po.